Loki buntay dagiti Biblia tayo iti libro ti Joshua. Pangrugyanan iti mensahe ti Apo ita nga bigat. Sagana yu basit dagiti puso yu ken panunot nga dumngeg. Kas panangisagana ti tiyan numangan kayut karne. Kas tamet ti panangisagana tay ti puso ken panunot tay kada ti mensahe ita nga bigat. Joshua 24 verse 15. Basan tayo amin nga gigidan. Everybody read loud and clear, begin. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Sino ti adda Ilocano nga Biblia na, itagnay manan. Adda da sumagmamano. Basahan tayo ti Ilocano. Ready? Ket no dakes, ti panangipagarupyo, ti panagserbi ti Apo, agpili kayo itangal daw, no siyasin no ti pagserbian yun to. No dagiti, di Diyos ang nagserbian, idi dagiti amayo, idi kalpasan ti layos. Bueno dagiti di Diyos, dagiti amoryos, at idagdaga pagtaingan nyo. Ngem no siyak ken ti balay ko, agserbi kam to iti Apo. Agyaman kami, Apo Diyos, tamabalin mi nga urnusen iti gimong mi iti kastoy. At dadigiti kakabsat iti Laoag, Bacarra, Pasuquin, Claveria, Australia, Paris, kandigiti adda ti YouTube, Facebook, iti MMSU, some of them are joining us right now. What a blessing, Lord, nga mabalin mi nga urnusen iti gimong iti kastoy nga set up. But on the other hand, it is also challenging. Kasabali lang no adda ti adipan mo a personal, iti sangwanan di gito'y nga kakabsat. Ngimnuman pa iti kasta, dawati kading at isanti spiriton, agtrabaho kadigiti amin, tapnon mariknada Apo, awanak man nga bibid pisikal, rather pisikal, kadigiti sang-sangwanan, digiti sang-turimi, iti stage, ngim mariknami kumati presensyam Apo Diyos, nga gapuna, nga tipuso mi makonbiktar, kadagawid kami nga digiti maadal mi ita Apo Dios iaplikar mi kat nga dagos tapnon alistud panagduras ti pamati mi iti alistud panagduras iti church mi. Empower me, Lord, give me utterance, in Jesus name I pray, amen. Please sit down. Madama iti series of lesson tayo nga ti series tayo the top priorities of a faithful disciple of Christ. Mano kada tayo, wano sino kada tayo, ti mangibilang iti sarili na nga disipulo ni Kristo. Itayag yut ima yo. Tayag ti ima, disipulo ni Kristo. Di kita sanctuary, tayag ima yo. Disipulo ni Kristo. Next question. Maibilang mo kaditi sarili nga faithful disciple of Jesus. Ana iti pang measure tayo. How do you quantify? How do you measure you're being a faithful disciple of Jesus? Kat ti topic tayo kakabsat, may panggap iti priority. First things first, main thing is main thing. So we can determine if we are faithful disciples of Jesus by our priorities. Anyat iyon una tayo. Okay? Kat adu nga area, aspect ti biag tayo, nga maipakita tayo, ngayon una tayo ti Apo as a faithful disciple of Jesus Christ. Yung muna kakabsat nga lesson tayo, to review our previous lessons, is number one, to pray and intercede for others. Are you doing that? Sino kadakay ti mangikarkararag iti sabali nga Kristiyano? You are interceding. Please continue to do that. Number two, to help fulfill the Great Commission. The Great Commission of Jesus Christ is the Great Mandate. Sabali je Great Commandment. Sabali je Great Mandate. The commandment bilin, love the Lord thy God with all thy heart. You should know that. Hello? Anat Great Commandment? Oh, everybody, what is the Great Commandment? Everybody, what is the Great Commandment? Amoyo, hangko kayat nga dikek, partisipar ka kabsat. If you are here, you need to participate. Don't be present here. Samantalang ti panunot siyo katagtay-taya ba? When you are physically present, your mental presence should also be in that church. Oh, what is the great commandment? Love the Lord. Amoyo, akailan aramidag kasta kasi nabengeg titaw ka kapsat. Kuna ni Pastor John kanyak, nabengeg titaw anak ko no hamusap ten taki nabengeg na hanakadinggen. Paiso kapsat nabengeg titaw, hangkay nabengeg. Nabengeg kayo unuhan. Nabengeg titao. No hamusap ten taki nabengeg titaw hanakay pangpanga. Kalata ubing. No kung kunam, alam na anak ko tumakder ka, alam na anak ko mangang ka. Agatawa na sabtem taki nabengeg na. No di ka tumakder ita baliktaden ka. Amang kakapsat, gusto unuhan. Oh. Nabangag tayo eh. Makinig kayong maigi, okay? Daking awan notebook na, tumaminsan at the notebook kon ballpen nyo. Nakapot ka pa, estudyante pa nagbasa, nagsurat, anak ko nyo kakapsat. Ang ka-scholar, when it comes to the Word of God, you need to learn. Disciple, di pagsasaritaan tayo. The disciple, follower and learner. You're here to learn. Hang umay, papurma. Hang umay, agpa-show up, agpa-impress. You're here to learn. So get ready. Have a learner's attitude. Have a learner's attitude. Kakabsat. Hangkay may nagpasyar dito. Umay kay agadal. And all of you watching there, have a learner's attitude. Okay? Dito di pagsayaatan na no, daka aktual na makitak ti sitwasyon eh. Tapno amok day jay korehirik na dagos. No, dak jay studio, di kaya ngamin makikita eh. So nga, kung nagpasyara kon, next Sunday, I'll be in Laoag. O, sagana kayo nga data Laoag. Following Sunday, I'll be in Pasuquin again. Baka following Sunday, agdato Claveria. Okay? Alright. So, hindi, beng-bengag kakabsat ha? Oh. Next time, open at notebook kong ballpen nyo, bengag kayo nga talaga, Kristiyano. Oh. Ibaga ko, numalado kayo pala tumaminsan, bengag kayo Kristiyano. Pagsasaritaan tayo, dahil nga bigat. Okay? Now, to help fulfill the Great Commission, permi nga, dito nga point kakabsat, na ipasagupsup kanyak, iso nga uray pa nagbakasyon mikat, Great Commission latat pampanunutan tayo. Sino nga tat mabalinte? Bisitaan, solwiningan. So we go, fulfill the Great Commission. Number 3. What is number 3? To honor the Lord with our material blessings. So dito inaramid tayo itay, we gave our tithes and offerings because the Lord's been good. Adu kakabsat nga rason deta. But number 4, nga isuti, ayan, iti, adalan tayo ita, the fourth top priority of a faithful disciple of Christ is number 4, to serve God as family in His church. Oh, to serve God as family in His church. We need to establish the church as the community where our family is nurtured. Agree or not? Oh, dapat kadi nga i-establishar tayo nga ti church kat isu ti community dagiti pamilya tayo. Isu iti dapat ayuyang ti anak tayo. Where our family is nurtured, raised, and serving. Treat the church as your spiritual family. Okay? Community. Hanakala, DJ, traditional practice tayo, nga ti church kat kalasimbaan, mapangkamagi simba, no nagawit ka, nalpasen. Pero haan kakabsat, ti church kat it's not just a place you go to. Deti gimong, umay ka makigimong. No di kat ti church hanlaan nga gimong kakabsat nga agtitipon. No di kat ti church kat pamilya itiapo. The Bible says, we are the body of Christ. Functional body. Hanla nga bagi kakabsat nga makita nga kala organisasyon, wano institusyon, wano no di kat living organization. It's an organism with living individuals functioning, doing their own part, so that the body of Christ will become strong. Ikatantay ti panunot tayo kakabsat nga ti church ket kasla umay tayo agkapilya. No, the church is our family. Let's put our heart in the church. Okay? Yagdama nga topic tayo kakabsat, on this point, to serve God as a family is to engage our family in the work of God. Trabaho. Last Sunday, or the other Sunday, titopic tayo, engage our family in the Word of God. Follow very closely. Ang kayo mayaw-awan, ha? Engage our family in the Word of God. Now, nagpintas deti letter kanyak iti College of Arts and Sciences. Tingnan nyo. It says here on the third paragraph, it says, we have been experiencing doubt. So, adot estudyante nga maduduan ti panagbiag. Fear, and pain throughout the years. Upon the onset of the COVID-19 pandemic, we experienced these emotions more than ever. Naglayipon nyo, baro dito yung kakabsat. The atoms iti February, February 4. Dito yung letter ti College of Arts and Sciences kanyak, April 12. Okay? Kaya kunana, it is but timely that we seek the guidance of our Almighty Father. So nga kunak, I commend the officers and the administration of this organization because you have made the right decision. You know what? There are three questions. Detigat kadakay nga dati MMSU, estudyante, young adults and all. There are three main questions in life that only the Bible can answer. Fundamental question. If you cannot answer these questions right, then your life is miserable and your future is miserable. Number one question, who am I? Surat yung kakabsad. Number one question, who am I? If you go to biology, biology will tell you, you came from monkey. Right? Nagkapukat sunggo ko na daging ka. Kinambanta ka abay mo. Agpaisuhan. Agpaisunuhan. Haan. Wrong ti science. Wrong kakabsat deta Darwin's theory of evolution. Oh, science cannot answer the question, who am I? Philosophy. Nagaduti agruar ita nga philosophical books. Nang runa kadigitoy kunatay nga guru. G-U-R-U. Where they try to educate and try to explain to people about the nature, the reality, and the significance of life. Kahit nalaing dagagabsat nga explain. Ngayon hawan kas iti reality truth nga ibaga ti Biblia. Nga tiyapo, dinamili na tayo, we are made in the image of God, and we are a tripartite being of body, soul, and spirit. Di kita nga explanation kakabsat, numaawatam, then you will understand what life really is all about. Number two question, where am I going? Na kayo, uri naglalaing kayo ta eskwela, masungbatan nyo deta question, where are you going when you die? That's the second question in life. Everyone should answer that. Young or old, rich or poor, stuhan. Rich people will ask the question, where am I going? And you cannot bring your money after life. Nawatan nyo? Number three question, why am I here? Why am I here? No books can answer that question. Only the Bible. So nga studente ko nada, we want to seek the guidance of our Almighty Father as His words serve as a light to guide our feet and light our path. The answer today is in the pages of this book, the Bible. Psalm 119:105 says, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So there are only three factors that can influence our families. One, tradition. And it's wrong. The tradition, kakabsat, is a normal, acceptable view of society because it has been practiced for many years. Normal, acceptable view of society. May panggap ti panagbiag, tradition. Pero han nga aming nga tradisyon, usto nga kapsat. So stop saying, kuna ni nana, kuna ni tatay, sumuti kunada. No. It's what the Bible says. Second, trend. Anat uso. Okay? Sunod sa uso. Not all popular is true, and not all truth is popular. Ang nga amin na popular, usto. Ket han nga amin nga kinapudno, popular. So, where do you stand? Trend and number 3 or truth. That's why we need the Word of God. Amen? Okay, now, so let's leave that. Today, let's continue to learn about engaging our family in the work of God. Last Sunday, I shared with you the 5 biblical principles to consider. Let's live by principles. Amen. Ang nga jerik nayot masurot kakabsat ta prinsipyo. Ang nga ta preference mo para kanyak, no, prinsipyo. So nga dito church tayo, we teach principles. Parents, let me say this again. Let's teach our children principles, not personalities, not preference, principle. Everybody say the word principle. Kantayo't prinsipyo nga surutun da nga pagbiyagan. Okay? The first principle that I emphasized last time is on the 5th of my outline, accountability and good success principle. Why should we engage our family? Now, mabaling ako na yung pastor, awan mo't payanak me. Well, in the future, you will have your own children. Okay? And, urehan kayo nga pamilyado, applicable dito nga prinsipyo kada kayo. Apay nga dapat, i-engage tayo ti pamilya tayo, iti panagserbi ken Apo Diyos, dagiti gawain, trabaho, iti church tayo is because of accountability and good success principle. What have you done for the Lord? I gave to you the 5 vital lessons on the parable of the talents. Do you have your notes? Anati 5 nga naadal ti nga lesson di parable of the talents. Okay, i-review ko la di istorya. Adamay sa nga master, talo ti adipon na, deti nga master negosyante. Obviously, as we can see in the passage, kaputa inikan na digiti talo iti portion of capital. Di may sa inikan at 5 nga talent. Talent is not a skill. It's a money. It's an economic term. Nga capital. 5 tintud na. Okay? Di may sa inikan at 2. Di may sa inikan at maysa. And he said, I'll be coming back. So he went away and he came back. And he called the 3. Kung ano DJ inikan at 5, where are the 5 talents? Kung ano DJ, apo kung ano, inikan na 5. Get nagbusinessak. And behold, nakagainak ti another 5. So obviously, dito nga master, negosyante. Hello? And I want you to know that on this regard, masapo na maawatan tayo kakabsat that when it comes to the work of God, it's like a business. Hindi pinag-uusapan dito ang pera. Ang pinag-uusapan, product or productivity, fruitfulness. Hello? Hindi yung, dito yung manan, relihiyon, negosyo, kwarta. No, that's not the point. We are talking about kinabunga, fruitfulness. That's the point of the parable of the talents. Our God, when it comes to the ministry, is like a business. Listen to this very carefully. Okay? Sino kada kayo, iti at the material blessing na nga pagyamanan na ti Apo, nga to na iman. You have material blessings. Alright. Did you thank God for your material blessings? Now, listen to this viewpoint, biblical point of view. Kas anak ti Apo, rubeng mo tagyaman. Hello? But listen, hantay laeng nga anak ti Apo. Datayo ket stewards. So, listen now. Di kita ngayon ti Apo, hintay gaymayo tayo, blessing, right? Kas anak, kunam ti Apo, thank you, Lord. Ngem kas steward, you don't say thank you, Lord. You say, give me wisdom, Lord. Because as a steward, hana blessing ta daking kan. You don't look at it as a blessing. You look at it as a capital. We are talking business here. Dito ta na maawatan ti ado Kristiano. Deta biyag mo, blessing, and the point of view of a child of God. Kas anak ti Apo, thank you Lord for my life. Ngam kas steward, Lord, help me to use this life wisely. Your blessing becomes a capital that must be invested in the ministry, tapno ti trabaho ti Apo, agbalin nga nabunga because of you investing those God-given resources in the work of God. Naawatan yung kakabsat. Kailangan clear ka da kay Deda. Kasi naisuro tayong agyaman. Ngam dapat maisuro tayo, ti panunot kas may sa steward. Kasi steward yun sila eh, 5. Oh, ito, tingnan nyo maigi. DJ Dua, come here. So, Lord, Master, kunana, inikan nakdua, naggenak ti another 2. DJ Maisa, inikan na. Okay? Nag-report. Apo, kunana, amok kasi kakat awan bukod mo sa niko and all. Mabuti nga, isungan na pang kuingkali. Nakapungtot, DJ Master. Napukaw ka di kakapsat, DJ Maisa talento. Ape, nakapungtot. Napukawhan. Apay nakapungtot. Okay. Anat pangguraan ti Apo kada tayo. Anat pangguraan ti Apo kada tayo. Inikan na ka, hamoy pausar ti trabaho na. Detat pangguraan ti Apo king ka. Clear han? That is the lesson in the parable of the talents. Inikan na kat biag hamoy pausar ti trabaho na. Inikan na ka ti skills hamoy pausar. Inikan na kat influence. Dakay nga dat abroad. Nagkarkararag kayo. Apo, tulungan na kami. Church, inkarkararag na ka. Nakadanong ka. Tahan mo ipausar. Tabiag mo para ti Apo. Detat pangguraan ti Apo kada tayo. Kasi hananapukaw. Does it make sense? Yeah. Hananapukaw. J1 talent. Ngayon apay nga nagpungtot. DJ Master. Hanna ilusar. Hanna inyin best. Tapno again kuma. So God expects, nga digitinted na, number 1, agyaman tayo, kaspa ng bigbig, as His Son, but as stewards, usaran tayo nga para iti trabaho na. Well, we have the College of Arts and Sciences. Mayan, ikaw ang ano dyan, di ba? 2 weeks ago, Mayan informed me, ni Mayan teacher ta MMSU, Pastor, I'm also accountable to God for my influence. Dapat mabigbig yung amin, deta kakabsat. Don't be selfish with your life, folks. Ang nakainik kang ti Apo, biyag mo just to enjoy. That's one point of life. At one point of life, kas anak ti Apo, inikan na kat blessing to thank Him and to enjoy it. But as a stewards, tama na yun. Andyan na tayo sa magpasalamat. Andyan na tayo sa na-enjoy mo. Pero as a steward, anong ginawa mo? Andyan tayo, okay, you thank God, in-enjoy mo yan. But as a steward, anong ginawa mo dun? Yun ang tanong eh. Yan ang accountability principle na pinag-uusapan natin. Let that sink in your mind, folks. Accountability principle. Anong ginawa mo sa binigay ng Panginoon sa'yo? Oh, take an assessment of your life today. Sabi niya, I'm also accountable to God because of this influence. So, she tried to talk kadagiti people in charge and to God be the glory. Naka-on tayo kakabsat ita, on air tayo, online tayo, iti Facebook, iti College of Arts and Sciences. Why? Because somebody thought like a steward. May nag-isip na parang steward siya. At tama naman. Nag-iisip pa tayo bilang steward ng Panginoon o hindi? You should think like a steward. Because you are a steward. Perhaps you don't know. Stewards na tayo ti Apo. Dapat agpampanunot ka kasmay sa nga steward. What is a steward? No Tagalog ti steward, taga-ingat yaman, taga-pamahala, anapay, may sapay, taga-pangasiwa. We are stewards. Parents, di kiti anak tayo, at dadjay tayo, dadjay thank you Lord for my children. Nandun tayo sa, Lord, na-enjoy kong aking mga anak. Pero as a steward, anong ginagawa mo? As a steward. Look, if you're a Christian, if you're a child of God, you are actually functioning multiple roles. Parang ikaw, okay, are you not doing multiple roles in life? Multiple tayo eh. For example, si Tito Jerry, tatay. Pero tatay lang ba siya? Asawa din. May obligasyon ka, multiple roles. So andun tayo sa as children of God, pero as a steward, anong ginawa mo? Yun ang point of the parable of the talents, mga kapatid. So it's about time. Nga ko namin tiapo, Lord God, this is enlightening. I have been thankful to you and I've learned how to express my gratitude. But the rest of who I am and what I have, steward na gayam. Dapat may invest ko di trabaho amin di gito. You see that? So let me just read the 5 lessons on the parable of the talents. Okay? Number 1, God's purpose for us is to advance the master's business. Not to live for our own selfish desires. So, maawatan nyo. Kabsat, ulitik man lang ha. Tapnon tigastagat makitak no nagsink in. Ano, Jay, dua nga biblical concept tayo. Maipapantibiyag tayo. Number 1, we are, letter S. Then number one pa lang. Sons of God, generally children of God. So as children of God, nung inik ka na kantatang mo, anat aramidam, thank you. Amen? Ag-thank you ka, right? Oh. Ket, ana, enjoy him, gented na. Pero hindi lang tayo sons of God. We are number 2, what? So as a steward, what do you do with what the Father gave you? What do you do? Invest it in the work of God. Yan ang purpose ng Diyos sa atin. To help advance the master's business. No, dahit panunod tayo kakabsat. Listen, awan negosyante, hangka nalaing, hangka mabalin ng negosyante, no hangka creative kan resourceful ng panunod. Gusto unuhan. Isuakit kitak, di kito yung professional, dahit di karkarara ko kada kayo. Ngahan lang employee mentality. Business-minded. Naawatan nyo? Ang lang employee mentality. Dapat kayo business-minded. Why? Because yan ang pinakamaganda. Now, in the work of God, okay? When it comes to business, kailangan nga creative, resourceful ka, right? Masapul mo't nga ron. Tingnan nyo. No, datayo kat stewards ti Apo, mas hapulak, resourceful kan creative, ti panunod tayo para ti trabaho ti Apo. In other words, panunutem, deto inted ti Apo kanyak, anat pakausaran nat ministry. That's how you think. Like if you're a businessman, at dakwartak, panginbesak na ta. Hindi ba pag businessman ka, gano'n ka mag-isip? Pag hindi ka business-minded, at dakwartam, diretso bangko, diretso baol, diretso jisirok ti kama. Ngam no business-minded ka, at dakwartak, panginbesak nga ta. Ganyan mag-isip ang negosyante. So therefore, if you are stewards and we should think business way, we should be thinking, Lord, inikanak education. Kasi anong kata makatulong di church dito? Kada kayong agbasa ti college, kunayo ti Apo, Lord, ti alak nga kurso ti college, ti makatulong akto ti ministry. Be creative for the ministry. Listen here. If you think like that and that is your priority, mabalin nga question mo, Pastor, no amin lang panunutukan para church, para ministry, para trabaho, tiyapo, what about me? Ano po ti para kanya? No ti priority para ti trabaho, tiyapo, what about me? What about my family? Let me ask you, DJ talungan na ikan ti talento. Okay? Di ba, DJ, may isa, 5 ti talent na, in-invest na nag-gain ti 5? Question, napananjay sa nga pulong nga talent. Sinot na kayo dan na? Answer me. Simple arithmetic, dito yung kakabsat. Problem solving lang. No siyak, J Master, ni Jeremy, DJ Adipen, I gave him 5 talents. In-invest na nag-gain ti 5 talents. Sino kada kami, tinapanan na kakabsat di sangapulo? Kasangapulon, right? Sino kada kami? Isuna uno siya. Ha? Siya. Tatanungin niya ba? Paano naman ako? Tama hindi? Will he ask, how about me? Asan ang akin dyan sa 10? Wala, ibibigay niya lahat sa akin. Pero, as a good master, what will I do? Yan ang dapat yung maunawaan. As a good master, what will I do to him? A good and faithful servant. If you are a good and faithful steward of God, knowing where to invest what God gave you, our God is a good master, what will He do to you? Di kita ti prinsipyo nga dapat maawatan tayo kakabsat. Amo kung kuna nga, awanan o ti church latat pampanunudag, kasano ti pamilyak. All these things shall be added unto you. I-raise tayo di level, iti faith tayo kakabsat. Dapat kasjay ti mindset tayo a Kristiyano. Okay? Next. We are not given the same measure of stewardship, but all are required to be a good and faithful steward. Ang nagpapadat na itod kada tayo. Di siya nga rin, naikan lima, naikan doa, naikan may isa, nagpapada, ngam amin da, they are required to be faithful. Number 3, we will give account to God someday. Oh, sung batam to ti apo kakabsad. Now, kada kayo nagbuibuya, if you are unsaved, if you are unbeliever, if you are not a child of God, this message is not for you. Because this is only for those nga anak ti Apo, adipan ti Apo, stewards ti Apo, nga mapanlangit kat sumangon to ti Apo. Kasi no hang ka save, impyerno ka. Ni Satanas tut ka, duam. That's biblical. Ye are of your father the devil. John 8:44. Kanaimin no kang kadamdamagan, di kita umawat ti Apo. Aming kadingataw anak ti Dios. Kunada, wen, pastor. Ipabasak di John 1:12. Digiti, mawat kenkwana na ikandat kalintaga nagbaling nga anak ti Dios. Sino tagbaling nga anak ti Dios? Digiti, mawat. Aming kadating nga tao anak ti Dios. No, kunada. Agpaiso amin pinaraswa ti Dios. Ngam naisina tayo ti Dios, gabuti basol. Ni Kristo't imay ng rangtay na tayo de cross, na itanam na gungar. No inawat mo ni Kristo, na irelasyon ka ti Dios, dayjay mo ti pangrugyan ti biyag mo. At the DJ, may ikukoy si istorya, hindi nga, aming ay nararamid mo, tibiyag mo, maiplas to ti, BJ Langit. Han na mairaman ng kakabsat, tibiyag mo, hindi hang kapay na save. Hamo sungbatan, di Jayan, ni Kristo't nang sungbat, deta, J. Cruz. Binayadan na amin, deta, nga basol. Ti sungbatam, ti Apo, nanipod na isalakan ka, agingga nga di nakaalan, anat inaramid mo ka, deta, nga biyag mo. Isut sungbatam, ti Apo. So nga, good news, uri anat inararamid yung nga basbasol, ididikay pinaisalakan, linipatan ni Apo. As far as the east is from the west, my sins are forgiven. But the moment nga nairelasyon ka ti Dios, hangka lang nga nagbaling nga child of God, nagbaling ka nga steward. So that everything you have, what happened? Steward na ka ti Apo, isuntutsong badam, you will give account to God. Oh, iso nga kas pastor kakabsat, natangke na ka mga ipresento kasi uray kagura na ti Apon tumuti kasangom. Guraan naklata ti Apon tumuti kasangom. Ape awam maaramid ko ano guraan nakpudno mo ti bagbagag hangga di. Stumot kakabsat. So you will give account to God someday. Next, letter D. The foolish did not waste the master's money, he wasted the opportunity. Hanga na po ko di kwarta dadjay. Pero wala siyang ginawa. You see? So be creative. Deta ti iyawid yung kakabsat. Young people, be creative for the ministry. Agpanunod kayo. Ag-initiative kayo nga agpanunod. Anat maitulong mo ti ministry. That's what it means. I will talk more about that later on. And lastly, in the end, what matters after all is what our master will say. So, deti nga message kakabsat, ti biblical foundation na ngamin, we are heaven-bound. Duhang ka mapanlangit, you don't need this message. Kasi afterlife, you will go to hell. So you are not going to give account to God. Pero if you're saved, we believe in afterlife. The Bible says, after this, the judgment, there are only 2 places, heaven and hell. Praise God, we are saved. Langit papanan tayo. Ngemhantay lang ang mapanagdag langit. Agreport tayo tupay ka na po. It is on that biblical foundation that we talk about stewardship. So naawatan yun kakabsat. Okay, now, let's go to the next topic. The next principle that you need to consider. So naawatan yun ha. Okay? Inculcate tayo, basit kadigiti anak tayo dayjay, parents. The next principle that we need to consider is the training principle. Training principle. Anat Ilocano train? Ha? Ijay Biblia, ti Ilocano ti train, irwam. Irwam. Sa bali, jay marwam. Negative di jay. Marwam ka mat. Kalati arig nagat. Oh, di mawat chocolate. Dumawat man ang dumawat. Marwam ka. No iruwam ko na kakabsat, positive. Isa na imo, jay dapat. Tibiyag. Gusto nohan, tibiyag kat inruwaman lang. Apay nga, idi napangkam jay US kini Pastor John, 2002. Nag-iimas na jay makan ijay. Ngam nagsuyot kami kakabsat. Nangingi na nga makmakan. Ngam nagsuyot, malagib mo ba? 2002, Arizona, nagsuyot kami kakabsat. Apay, ano naruwam jay chan? Oh, eventually, paglalo jay nagtaro sa mga mesa nga balay, no alas sa istibigatan kakabsat, agblend-blender ti ubingan ti orange. Kuna ni Pastor John, agburak tuman chan ko, dahil tuyang ko na kakabsat. Ngayon, di ba iruwaman? Mayatan. Amuyo kastamot ti panagserbi ti Apo. No ita maguyuguyod kay pelang, no ita nadagsen tarik nayo, no ita kakabsat, kasuron mo nga may bagaking kati dapat aramidem nga panagserbi ti Apo, irugim nga minan. Tano once ka inrugim, kat nairuwam mo, sapsapulem ton ti agserbi ti Apo. Kala ko makadatayo. Dinapang kami, di ba? Di agsuyot kami, madijay chamme. 3 days pa lang kakabsat, talaga kakapsot kami ni Pastor Jonan. Hindi ko an, rumuwarta anak ko, kunana. Napang kami, nagsarak ti Chinese restaurant. Nag-order kami ti saggaysa kami nga dakkel nga bandehado nga yang chow rice. At inibusmi kakabsat. Hamu ma-imagine nga naibusmi dayjay. Saggaysa kami nga order. Why? Sa pulon jay chammi jay nakaruwaman. Amam no, dakati kapilya, hangka narwam, sapsa pulon tirwar, maborboring kagtoy. Kasi sa balit nakaruwamam. Ngam no naruwam ka ti church, training, no nairuwam ka ti gimong kakabsat, sapsa pulon ti gimong. Uray umadayo ka, uray adapapanam nga sa baling nga lugar, sa pulon ti gimong. Ang mumlatan no Merkules, prayer meeting ita, jay Bacarra. No awang ka ti Bacarra, ag-tune in ka nga, ag-tune in, live stream, nang runa ita, komportabolan. No, kada kayo kakabsat ka adayo, di kayo pala makatune in ti Merkules, hanga church ti probleman, haanga deti ministry ti probleman, sika nga talaga at problema. At dalang orad live stream tayong kakabsat, di ka pala makaprayer meeting. At na problema, amu-amut priority. Awatan nyo kakabsat? That's very clear. Oh, dito'y gimong. Nung naruwam ka ti makangag ti mensahe nga nababagas, kan talaga nga adatadam na kakabsat. Nung naruwam ka, makangag kanto tay preaching nga dete, let's love one another. Amen? Awang kakabsat, sapulom di jay nga preaching. Isot na karuwam, amen? Nung naruwam ka ti preaching nga uray may sa 2 oras, maganasang kalata ti agdingeg. Pero, nuhang ka naruwam, anat ko nam, nagbayag. Talyaw ta oras, alusiisan. May gamam amin ng kakabsat, maprusam amin ng tapno na di ka makaturog. Ag-drawing-drawing, kasi hang ka na irwam. Train, irwam. So, dito'y panagserbi ti Apo kakabsat, parents, masapol nga i-engage tayo ti family, kadigito'y nga panagserbi ti Apo. Ado deta, apay, kasi irwam tayo ti anak tayo. Noham mo irwam, kat sabalit pakarwaman da kakabsat, akat hanggang to agsidao, nohan da birugan ti church. Kasi hamat ka isot na karwaman. Irwam. Proverbs 22:6. Basahin tayo. Train up, everybody read. And when he will not, stunuhan. Aging ganat ta kakabsat, adda nakaruwamam, isulat ta ti Ubraam. No, tinakairuwaman jay chan mo, hanggang mamigat, kapelang, talaga, sakit chan mo numangangga. Ngam no nairuwam ti chan mo, nga dapat mamigat ka ti bigat, kat kapilat paunag mo, agsakit ta chan mo. Train up a child in the way he should go, and when he's old, he will not depart from it. Okay? Now, isurat yun, dito yung statement. Kasi, dito yung prinsipyo, tipan ng isuro tayo, kadigiti anak tayo. Nunuray kadatay, uray kadatay, awan ti asawa yung ompe anak yung, iruam yut bagbagi yung amin ti pa nagserbi ti apo. Training principle. Iruam mo tabagim, ti pa nakikimong, iruam mo tabagim ti soul winning, iruam mo tabagim ang mangted, agkararag, develop that. Okay, make it a habit and character. Now, look at this. Go ahead. Everybody read. Oh. Okay. Okay. Parents, ibagbaga tayo kadigiti anak tayo. No ibagbagam ka no, anat ko na na, malipatan. So amin nga ibagbaga tayo iti anak tayo, hamag kadamin, anat mapasamak, tendency. Anat tendency, digiti ibagbaga tayo kadakwada, malipatan. So don't just be a telling parent. Number 2, be a showing parent. Show them. Na impakitam ka no, malagip da. Ipakitam kadakwada, importansya ti gimong. Deti message ko di Wednesday night nung nagdingag kayo. Noang kayo nga makigimong, tunumalim kakabsat, it's either agkusit ka ta anak mo, unong nag-disobey ka ti apo. It's of course both ways, disobedience. Kasi kung nata anak mo, tatang, Sunday afternoon, di ba dagimong tayo di church, hananak ko, para laka, dagitay workers di jay. It's either akusit ka. Kasi, sika, ham mo yung priority eh. Anyo kurkuraan dito, ibagak kakabsat. Kasi, dapat nga makasursuro tayo amin. O, irwam tayo. Nga makigimong tayo. Kada kayo nga daduma, Sunday morning lang, feeling nyo napnag kayo. Hangkay na unang kakristyano. Narabaw kayo kakabsat. Inaunag kakristyano, hanaumdas sa talo. Kunana jay Bible, and so much the more. Oh, show me, ipakitam nga nasisita ti Sunday afternoon. Ipakitam ti panaki-prayer meeting. Ipakitam ti panag-soul winning, panag-testimonim. Show it. Na DJ, nakita daken ka, isu ti maawatan da. Isu ti malagip da, kunana. I will remember. Oh, next. Involve me and I will. Don't just show them. Engage them. Sabtem ta kinabengeg to ubing. Engage them. Insist your authority. That is involving. Eget, anak ko, makita yun di pa nakigimong kung kunamlat ta. Haana, intayo. Intayo. Let's go to church. Shakti ama, shakti authority dito eh. Let's go to church. Hindi makigimong. At nakadatay, deta kakapsat. Involve me. And I will understand. Maawatan danto, di kiti i-explikar tayo, no i-involve tayo, ida kakabsat, itigimong. Ala, adot activities tayo every week, adot schedules tayo every week, adot di kiti pagkabisian tayo every week, adot di kiti kasapulan nga sikasun tayo, ngemti point to lesson tayo, priority. Appointment with God, di kito, don't you know that? Don't you know nga deti gimong tayo is appointment with our God? At ang arot pa nasisisitang ni Apo Diyos. Napipya nga kanselam kumaamin di kita. Gaputa iyon unam ti Apo eh. Ala, deta may sa absent, do absent, maawatan tayo no, dadahilan, excuse. Ngamdo kanayon naman kakabsat, madi nga pa kairwa ma'am. Madi nga pa nakairwam deta ang kakabsat. Ala, debat siya dak no stonohan di imbagak. Deti gimong tayo appointment with God. Anat makunayod ta. Nohan kay umanamong kakabsat, in kay ti church nga hanamamating at ti Sunday afternoon, han appointment ka na po Diyos. Uno ti Wednesday night is not appointment with God. It's appointment with God. Kat no ti Apo masapol na ka, anak na ka, steward na ka ti Apo, iso ti dapat nga ikasum, i-priority. Iso nga di kita schedule tayong kakabsat. No adda di kita schedule tayo, ikwayo asigo deta, guray ka, madalapos dito yung prayer meeting. Guray ka, madalapos dito Sunday afternoon. Okay? Irwam. Now, let's teach our children to value souls. The value of souls. The value of souls. No naipakita tayo ka, digiti anak tayo, kat na-engage tayo dagakabsat, they will do it. Really do it. Consistent. Unano ko ni Kirk, ti tracks ko, ti gospel tracks, amun nalat tang kakabsat. gospel tracts. Kasi, anat na pasamak? Hamila imbaga. Hamila impakita. In-engage mo isuna. In-kay contracts. When you involve them, they will understand. Teach them the value of souls. What does the Bible say about soul? What shall it profit a man if he gain the world but lose his? Anat napat patagam kararwa. Adda ka di pa'y amoy yung anapat patagam kararwa ti tao. So let's teach our children the concept, the principle and mindset. Mauri sinut makasarsarita. Kararwa deta. And by all means, malagip mong i-share ti gospel. Number 2, teach them the value of the ministry. The value of the ministry. Number 3, teach them the value of the gospel. Ibanghelyo ti Apo. The value of his servants. Anak ko, no, dadigiti plano kung decision mo agad, agyuman kamot kun pastor. Young people, they do the same way. No, dadigiti planom, dadigiti decision mo, inform mo da pastor. Agpayuman ka kadakwada, ta ikararag da ka, i-guide da ka. Because they are very much concerned of our spiritual life. They watch for our soul. Hebrews 13. Clear? Clear kadakay deta kakabsat? Issue ka di kadakay DJ. Apa ni pastor makialalam? Is that an issue to you? Is it still an issue to us? Apa ni pastor makialalam? Amumti ko na ni Pastor John. No pastor ka, kat hamu pakialaman iti miyembro, anat serbim nga pastor. Kat naglawag iti mandate ti Bible na adalti di Sunday afternoon. For they watch for your, handa kayo nga buybuyain nga watch. Di na saan, deta watch kakapsat, bantay. Igaga, agbantay. Kasano da kayo nga mabantay no hamian mo DJ detail? That's why we ask, for example, yan, no? Obey them that have the rule over you. Submit yourselves, for they watch for your souls. Dadadigiti kakabsat nga damdamaga minugwa. Pastor John, most of the time, manutsweldom. Sabihin mo ba, awang pakialam mo, pastor? It's our duty na malaman how much is your basic salary. Your allowances, on top of it, everything. Why? Because we are checking the record. We want to see if you are faithful in giving your tithe. Tatano'y palagip making ka, hamuguraan. Apay, we are not doing this to harm you. It may hurt you, but we are trying to help you. Hanakablesan ti Apo no hangka cheerful giver. We all know that. There is a man that is scattereth yet increaseth. Amen tayo dyan. God loveth a cheerful giver. Amen tayo dyan. Given it shall be given you. A good measure, pressed down, shaken together, running over, liglig, siksik, o tumaapaw. Amen tayo dyan. Ngayon, paalalahanan ka namin. Asan ang giving mo? Magagalit ka? Itrabaho namin na hindi lang ipangaral ang Word of God, kundi to make sure na ipinamumuhay niyo ang salita ng Diyos. Ngayon, some people will tell, kanayon lang ang giving. Are you giving? Not yet. That's why we keep preaching. Nawatan yung kakabsat? Kanahin lang giving. Sakto lang, sir, preaching ti giving. Numangtad ka. You get what you emphasize. Parents, we do the same way in our children. Paulit-ulit, anak ko, urnuusam tabed mo. Tumbigat kas di manahin. Am I right, mothers? Anak ko, tabed mo. Anak ko, tabed mo. Anak ko, tabed mo. Digiti palpalay. Tatsinelas yaw, tasapatos yaw, sa nagyumanan, sapatos. Kada sumangpot, ta sapatos. Kada sumangpot, taman sapatosan. Mamin, ano nga ulit? Kanong tunga, sardeng ka nga mga ibagbaga? Kanong ay sardeng mga ibagbaga nga, ta sapatos yo? Agad to nagnakam da na, nga ikatandat sapatos da tarwar. Kanong kami nga You get my point? Oh. See, kas Jay kakabsat, tirol mi nga pastors. You see that? Now, let's move forward. Okay? So, isunga ko na tayo, hanyong nga tagidaksen iti panangidalan ni pastor kada tayo because spiritual iti kuha na kada tayo, concern na kada tayo. Now, as I close, Nalawag mo ito, hindi kakabsat. Ado nga versikulon, ado nga prinsipyo. Intayon kakabsat, yung application kung reflection. Okay? Now, ano't umuna nga reflection tayo dito? Number one, dito yung reflection tayo as a church. Nalawag yung prinsipyon. Ang kukailanganan nga, permi nga, ikaunag pa, kakabsat. This is the first one. Number one, read. Nalawag, unuhaan. Parents, let me ask you, should we do that or not? Amoy ito word nga require. Kaya't na kung saan. It's a must. Require them. We have a lot of things to require to our children. Oh. Require them to attend all services. Question, do they always like it? Kaya't nakadinga ka na yun, do they always, ano, Ilocano na dito? Dikiti ka, di anak tayo, kaya't dangakang ka na yun, di pa nang i-require tayo ng agaten dati amin na service. No. But should you give up? You should not. Kasla ko madeta ka kapsad, i-require tayo, i-require yung matlat anak yung agtutbras, unuhaan. Irwam, di ba? Nakapuot ka pa yung kakabsat, 30 years old, then i-require mo pelang agtutbras. Awan nakakam na, deta na. Amang pelang nga tao, tirabaw, tidaga, ipalpalagi mo pelat pa nagtutbras na. Kastaka mo ta kristyano, nung nakabaybayag ka na kristyano, may ibagbaga pelaging kat gimong. Ay, kakabsat, bunjing ka kristyano. Anyo kagura kasi iso tagpaiso. Because if you look at it, deta anak mo, ammom nga dapat agtutbras, iso nga in-require mo eh. Hindi ubing. Numalpas nga mga tibigat. Oh, brush your teeth. Tunong baka panganti aldaw. Oh, brush your teeth. It's not always comfortable doing that, parents. Makapasuro no daduma, makapahigh blood no daduma. Pero even then, we keep doing it, right? Kasta mo de. Makapahigh blood nga digiti ubing. Nagladaw dati bigat ti Domingo. Samantalang no eskwela, nasapada. No adapapananda, agawis, barkada. No alas 6 ti meeting, alas 3 na kariingan. Ngamnugimong, pagpakudeg, baka pa high blood. Uray low blood ka, high blood ka. Pero, di ba, i-require mo, toothbrush ka anak ko. O, idikuan, kakabsat. Anak nagbalin, kaputa, iruwam mo. Iruwam mo nga, Rod. Iruwam mo. O, idikuan, kakabsat, ano mapasamak? Makita mo na mo ibagbagan, automatic ang toothbrushin. Sino ka dakit yan, nagtututbrush kakabsat? Hello? Duwala ba nagdeta? One, hanak ka inruam tinaganak yun, bingkay ng toothbrush. Anat inruam naging ka, agmama. Nagtuprat na labaga. But look, why are we brushing our teeth? Because somebody taught us. Somebody trained us. You know, our children will be grateful to God someday that they have parents who trained them to attend all service. At kunadan to, giyaman kami. Daking anak, agyaman kayo. Already, di ba nagrigat? Tayo na ako, hanan na laka, kasla ko madamdama, maturog man, digito, bingan. Inga, ag-Timothy class anak ko, well, kung kunana, pakpakudag, nakarigrigat, di ba? Pero hindi, dapat iruwam mo, diyo, ubing. Isor nga dito church tayo, kabsat, ure, babasit, ubing, itugot tayo eh. Why? Iruwam tayo, idatigay mo nga eh. Amen, bakit na yun? Nagadutubo, bing tayo nga babasit. Praise the Lord. Amo pagbalinan nga ta anak mo tiga po na nga di ka umay kapilya. Teko nakadakay di Domingo kakabsat. No pagrastrason mo nga di ubing mo ti hindrance. Kaya't mo taalan ti apo dahil nga hindrance. Tapno maka umay kalat kapilya. Kaya't yung unuhaan. So amo pagbalinan nga rason. O tata kakabsat. We talk about coming to church. Amo yung ti may isang, listen in any business, in any institution or organization, iumunad ta kakabsat, disiplina. Iumunad nga disiplina, ti anyaman na business kan institution, amuin o ana. Ana kakabsat. Time. Time. Deta oras kakabsat. Tapanang obserbar iti oras. 8:30 ti gimong tayo. Hello? Oh, dakay Laoag, 8:30 gimong hanalas 9. Pasuquin, 8:30. Listen, di tayo mabain kakabsat, ti Apo, kan itilubong. No, itinainlubungan, nakis-stricto da, ung tanda ka pinumala daw. Ti church, kinayang kayat. Yan nang tiba nagbaintay ti Apo, kan kadigitihan na namati. We should be the standard. If the world requires time, and it's their form of discipline, at alistot pa nagduras da because of how they discipline themselves in observing promptness and time kakabsat. As the Church of God, should we do less? Deta man ti damagag kanyayo. No kadagiti business kat i-require da, datayuhan, hindi pa natin i-require yon? We should. All the more because we are the standard of the world. Agpanunod kayo kakabsat. Adot rason tayo, okay. Adda ka no may isang kumpanya. Ito yung boss na, stricto, time. Naladaw dito yung empleyado one morning. 7:30 kuma DJ pasok, simbang pet, 8:00. Naladaw. Kunana, apay naladaw ka. DJ ngaming kalsada, mikat binakbak da. Among mo titatanggap sa itong eleksyon. Unong kwa, umadani. Tinapin sa kalsada, bakbagan da, pelang tapno another project. Buera de los Buenos. Binakbak da ngamin, ka-traffic. Okay, sige, I understand you. So marunong aldaw kakabsat, naladaw manan. 7:30 di pasok, 8:00. Apay naladaw ka manan. Same reason. Diyang aming kalsada, nabakbak amin, ka-traffic. Sinong batan to'y boss? Una na, hanata kalsada at agad jas. Hanata kalsada at agad jas, awang panunot na takalsada. Sika ti agad jas, tada panunot mo. No ammom nga gapu takalsada, maapikikat oras, sapsapaam ti agbiyahe. Gusto unuhan, tila da pagrasrason tayo kakabsat. Nakabatbatad di jay. Awang panunot na kalsada, dagade. Pagrason mo. Ay kat amom nga mapiki kata oras, sapal ma. Adbansa ma. Hello? But it should not be a reason. Nung maminsan maladaw ka, okay. Ngam no irwam mo, hana na imbag deta. Idimprits ko, jay Isabela kakabsa, dinggan nyo ha, jay Santiago, tinirak deta. And I didn't know na DJ Gayam Church ag kanseran kakabsat gaputi kinalado ti miyembro makigimong. Ag kanseran, ag sakitan. At amom, uri maipiprits ti sa uti Apo no awang kakasta nga disiplina nga maipakat ti church hana mariknat miyembro kakabsat ti importansya iti church. Agdingdingag agawit kastat ka do na Kristiyano may makigimong agdingag agawit balik sa dating buhay. Hanyo maramdaman kakabsat iti church kasi awan unay na ipakat nga disiplina. Itamno ti ba ipakat ti disiplina maramdamam nga importante nga talaga. Ikam importansya na ta dagungutan ka. Aging gang awan nagungat ipakpakimot mo. Kastat pamilya. No ang kagungat ka naganak ipakpakimot na ka. Tama hindi. Talagay kayat na. Oh, nagpritsak may panggap ti time. Ala, dinggan nyo dito yung kakabsat ha? No, natadam dito yung message ko, natadam ijay di Wednesday night. Oh, di nagpritsak. After my preaching, kasi pag naggidan eh, nakajoin nagtisum ti prayer meeting tayo, hangko kahit maabsenan eh, agpipritsak, iso nga iti, makisingitak, hanang magayam nang nagti-AB, sayang. Oh, kasi I wanted to butt in kakabsat ijay ta service tayo di Wednesday night. I didn't want to be absent. Anyway, I preach about time. Unat, na kayo nga men, umay kayo makigimong. Dapat na may ka nakigimong at the initiative mo, anat maitulong ditoy. You don't just come nga umay agtugaw nga makigimong nga agdingag. Listen, hanakasta kakabsat ti mindset iti anak ti Apo iti baptis. Ti mindset tayo nga baptis, no imay tayo nga agserbi. So ni may ka nagtugawan, kat kita am ti aglawlaw mo, anat ti maitulong ditoy. Adda bisita jay nakman asit gan. Ta kumusta akman. Numalpas ti gimong adda bisita Ada pagluganam brad, sinot nang itulnog king ka. Sinot pang itulnog king ka, taga-ano ka. Look around, serve. Nawatan tayo kakabsat. Tata, no simbangput ka ti alas 8, adapay tiyempo mga tumulong. Ay 8:30, adapay tiyempo mga tumulong. Awan na nakakabsat, naladaw kan. Eh kato simbangput ka ti alas 9. Hanapin orot serbi, nakakabsat, eh may ka nakigimong ita. Tigimong umay pa nagserbi. Halagang umay pa nagpa-attendance. Umay pa nagserbi. Hanapin lang ro't serbi na kabsat alas 9. Practical dito. Yan na ta Biblia dito, Pastor. Naka-practical. Very sensible dito yung pagsasaritaan. Isor nga in detail ko pala dito, biblical foundation ni tayo, intay tata ti refleksyon. Oh. Idinalpas di dyan nga message ko, kabsat. Talagang, permigit siya may nagbulmulagat na kakabsat. Hindi kayo mabayin na trabaho, hindi kayo kahit maladaw. Apay ti church, maladladaw kayo. Tapos no ibaga ti pastor, kagura yo. Kaguram ti pastor, nga nangipalagip king ka, nga naladaw ka, nga may nakigimong. Idinalpas, ti Magder ni Preacher Junjun, di brother-in-law. Pero may kakabsat ko na, pastor. Ano tayo word na kami nan? The word na eh. Nadurog kami sa preaching mo, pastor ko na na. I don't know how you will react to this message right now. No tapusom kakabsat kat sintonado, guraam deto eh. Ngam no tapusom kat naka-incline ti Apo, mabaing ka ti Apo. Apo, I'm sorry. Dito pa nang-emphasize ni Pastor, it's not him, it's about you, Lord. Ngam no sintonado tapusom, guraam dito ibagbagat. Kastatay mo tanagan na, right? Bagbagam taustuhan, brother ako po. No sintonado panunod ta anak mo, kagura na ka, talaw. Ngam no ta anak mo, mahit pa nagpampanunot na, dinggan na ka. Gusto mo nuhaan? O, tatakakabsad. Nagtakder, kat ko na nakasta. Mga kapatid, nadurog tayo sa preaching ni Pastor Proby. Alam nyo, matagal na itong sakit natin na to, kunana. 8:30 gimong da. Amoy sumangpot yan, do mga membro, alas 10. Tapos kunana, tayo pang iba, pag dumating, akala mo kung sinong sigang papasok pa dyan, nakakahiya ka na nga, kunana. Nakakahiya na nga tayo para ka pang siga. Noong naladaw ka, dumog ka na, di ka na mabainan. Ang naladaw ka na nga, Rodan, ano ka, VIP? Napangas ka. Naladaw ka lang, Rodan, nagdumog ka na. Dito, gawin mo na yan at available. Apo, naladaw ako, nakababayin ti Apo. Tama naman yun. Insight na, kunana. Okay, kunana, mga kapatid. Mula January. Wala, da kaya amin nagbuy-buya. Business to time-time kakabsat, right? Mula January, kunana. Hanggang last Sunday. Taas nyo ang kamay nyo, kunana. Meron ba sa inyo ang kahit ni minsan on time pumunta sa church? Ang time pumunta sa church, awan na kaingatot ima kakabsat. Namagagmang kadaka ita. Manipod January, aging gana itibigat. Mabilang mo, no namin ano ka nga on time ngayon may ti church. Mabilang mo, unuhan. Tatta, kunana. Alam nyo mga kapatid, kung bakit wala sa atin ang makapagtaas ng kamay, kasi kahit tayo sa church, late na nagsisimula. Naantay namin kayo eh. Kung nana, kakabsat. Di 8:30, mangrugi alas 9, alas 9:30. Di anmalpas na alas 12. Saan to, grek-reklamo tao? Alas 12, nakabaybayag. Naladaw damat. O, tata, daanak na kakabsat. Batit, bismesa daanak dabay. Kung nana, hindi excuse ang mga anak natin para sabihin natin nalilate tayo. No Sabado nga mintirabi, awan nagpuyupuyat. Agpaiso nga nasapag ka nga makaring tibigat, ngam no napuyat ka, umay ka magigimok, agkakapsot ka mat. Aglaladot ka, aglalatoy, agsusuyaab. Hindi kita madadagsuyaab. Oh. Apay, napuyat ka eh. Gusto no haang kakabsat. Dete ikathaan nga, dete gapulang ta, ungat-ungathaan. the importance of the worship service. Anat pa nagkita tayo ti gimong kakabsat. Sinsinan ka di. Hante dapat sinsinan para ti apo deto eh. Nagta, hindi ko ang kunana. Okay, mga kapatid. Meron na, kasi dati kunana, ada nag-preach ka da tayo ti kastoy ti church tayo. Hindi tumalab. Eto si Pastor Proby. Grabe, kunana. Natanggan eh. Grabe, nadurog tayo. Huwag na nating antayin, magpadala pa ng Diyos ng another pastor para operahan tayo. Inoperahan tayo ni Pastor Proby sa preaching eh. And this is actually spiritual operation. Sakit ti adu nga churches deta, baka diwa mo. Da kayo nga malelit, do kagura da nagpipris, ibagak man latusto ka da kayon. Sakit ti adu nga church deta. Hanla kaya ta pastor nga i-preach, mabuteng. Pero here, we should not fear. Because it's the truth, it's the right thing, and we are thinking about God. We fear God, not men. Umayos tayo para sa Panginoon, di ba? Oh, tatagakabsad. Di, kunana nga kasta. Inoperahan tayo. Tun Sunday, kunana, 8:30 ang service natin. Mga men, dapat nandito tayo, 8:15. 15 minutes before the time. 15 minutes before the time. Nag-message ni Kezia, ni Mrs. Itay, kuna nangagasta, good news ading, ang aaga ng mga members ngayon. Namulat din, natauhan din. Kasi kuna ni Preacher Junjun, ano tayo word yun, Pastor, kuna na, naunang gamit Ilocano tayo dito eh. Bengag, kuna na, numala daw tayo pela tong Domingo, bengeg tayo kunana. Ibagakbot kada kay ita, numala daw kay pela tong Domingo, bengeg kay nga Kristiyano. Ipagpabangag yu kakabsat, dagiti maisuro, ken mainstruct kada kayo. Narigat natin nga surutan ti anak tayo no mismo kada tayo, bengeg tayo kakabsat, nga Kristiyano. Agpaiso, adada bengeg nga ubing, ngam nalakilakam nga isuro, no hang ka bengeg. No, bangag tayo kakabsat. Kaso pa nangisuro tayo ti anak tayo. Nasakit? Yes. Why? Sakit dito eh. Masapol mo operahan. This is a spiritual operation today. So nga tayo, nag-text ko na, oh, ang agaraw ng mga member sa Santiago ngayon. Tawagak tuta ni Preacher Junjun. Congratulated. Kasi kung nagkanya na, alam mo Brad, yung ginawa mo after my preaching, that's the best thing you should do. Astat aramid, no agawid ka ita, di ba, kakalugan kayo mo lang, tapamilyayo. Ang kiagul-uli magtaunag talugan. Agsisiniim. Ang sika ngamin haan. Dapat pagsasaritaan nyo, dito yung preaching nga na imbag. Kasla dyan naramid ni Preacher Junjun, after I preach nagsao, kakabsat ko na na, realization tayo. Talo, dito yung preaching ni Pastor Proby, dito yung mampela mesa at igwa tayo. Sakit ti church tayo, dito yung kunana. Agkanser tayon. Thank God, pinadala siya para operahan tayo. So, nagawit tayo, sasarita tayo, anak ko, nangag mo tayo preaching ni Pastor, usto dahi jay. Nagpakawanak mo ti apo, tasyak, persyak, naganak-nak, maladladawak. Amen ba? Are we humble to accept that? Are you humble enough to accept that? Uray da kayo ta live stream kung Zoom. Ano kung kuna nga Zoom kami mo, uray da, tundama, ang kakabsat. You should be on time. I-church tayo, Christian time. As I close, ha? 4 kinds of time. Filipino time, always late. American time, on time. Indian time, never show up, nangi-Indian. Christian time, 15 minutes before the time. Oh. So kung nakadikiti AV, nohan kayo makakatch up to 15 minutes before the time. Ag-text kayo kanyak. Nohan kayo ag-text kanyak, awan respetum. Iti apo, awan respetom ti trabaho ti apo. Hamo nga inusindo ka man tarwar, hamo ipakpakat dito eh. Because in the church, you are all members. And God has set a pastor to rule over you. Amen ba mga kapatid? Amen. And listen, this is a good training. Because wherever we go, no, the appointment and all. Eh talaga, kita nyo, digiti members ti choir. Digiti tagalawag na eh. Oh. Ni JP kan ni Joan, pamilya deta. Tagalawag, di kita kakabsad. Ana oras deta dadatoy? Alas 8. Ni Conrad, buntis pa iti asawa na di kita. Buntis kayo, Han. Narigat na bumangon buntis. Am I right? Narigat. Pero gaputa, choir members na datungkulin da kakabsad, and they have to be here to practice 8 o'clock, they were here 8 o'clock. You see that? Adun to upay kakabsad, pagsasaritaan tayo tumaminsan, apo, atid dugo, ito yan. I need to close.